Good morning! Happy Saturday sa inyong lahat and welcome to another Vlogmas. And kung bago po pala kayo dito, ako po pala si Yen. Good morning sa inyo, maayong udto sa taga Pilipinas. And pakita ko lang sa inyo kung ano yung ganap kagabi. Ito yung ginawa kong pandesal. Oh. Ayan. Tapos yung isa dito. Ayan. Nag-try ako ng dalawang pandesal recipe, pero hindi ako masaya. Siguro yung gagamitin ko is yung normal na binibake ko talaga yung kinakain namin dito. So, gagawa ako ngayon after breakfast kasi meron tayong orders na pandesal. So, gagawa natin kasi nag-crave siya ng pandesal. So, gagawa natin siya. And gagawa tayo ng egg muffin. Egg muffins for breakfast. Madaming version ng egg muffins. Pero ngayon, yung gagamitin ko is bacon, egg, and then yun lang ata. Tsaka konting parsley. Hindi na ako maglagay ng iba-iba pa kasi para hindi ko feel kumain ng mga onions, ng mga paprika. Pero tatanungin ko sa bana kung gusto niya. Pero madaming version ng egg muffins. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ilalagay ko lang yung ating pandesal sa isang Tupperware para pwede na siya init-initin. Etong isa na pandesal, super dense niya. Yung bago siyang luto, talagang ano ba yung ibig sabihin ng dense? Para ba heavy siyang kainin. Yung isa naman, hindi ko din nagustuhan. So, pwede na ito. Kasi, Sophia na yun, naglagubo. Diba nasabi ko magmadali siya para. Hi! You want some bread? Yeah, here baby. Here. Sophia, kumuha na ng tinapay. Say hi. Say hi. Yeah. Ang busy. Busy ng negosyante. Rakitera. Yung bacon natin, sobrang luto. Okay lang yan. Sobrang luto. Tapos, kita nyo to. Ito yung magic na muffin molder ni Bana na ilang taon na to sa kanya. Hugasan ko lang. Pag silikon kasi, ganito talagang mukha. Maganda kasi ito siya gamitin. Para akong lalagnatin. Panay ako hatching. Hirap pag maliit yung kusina, grabe. Ito lang gamitin ko kasi madali ito siyang madaling tanggalin ba yung muffin dito. Nag-preheat na pala ako ng oven. Sabi ni Bana, grabe daw. Inabuso ko daw agad yung oven. Ganun talaga, na-miss ko talaga mag-bake. Ayan. Okay na yan. Punasan ko lang siya. Mag-breakfast muna kami bago ako magsalang ng para sa pandesal. Tagal na itong hindi nagamit. Ito din yung ginagamitan namin pag gumagawa kami ng Yorkshire pudding. Ito. Kaya, grabe no. Bibili na siguro ako ng bago. Akala ko nga tinapin ko ito, hindi pa pala. So, bibili din ako ng cooking spray or baking spray kasi wala ako.
So, magtimi-timi na. Yung mga sa akin dati nag-expire na yun kasi hindi ko na nga nagamit. So, i-brush lang natin. Brush. Sa sides lang. So, maganda po siya kasi gooey pa yung ito kay Dada. Dada! Ha? Coming ka dyan. Dad, hurry up. Next time I make egg muffins to bring to work. Bring this one more. You missed it, sweetheart. Oh, too late. Mama already made it for me. Too late because both of you are still roaming around. And on the table. Kain na kami. Kain na muna kami, ah.
있었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey, hey, yeah, yeah. I can control May package si Dada My package. from the English store. And Sophia is making pandesal. Yeah? Say hi. Huh? Are you ready? Correct, Bea. Ayan na lang siya para hindi magsamok-samok ba. So, maglilinis na lang ako. Yan na lang ang naiwan. O, tapos na. They are already, nire-rise ko na lang sila to the last point na to. Tapos, ibibake ko na. Kukunin nila ng mga 1 o'clock. So, malapit na. Good luck sa aking pa. Are you finished? Are you finished? No, be careful. Don't dirty your thing. This one. Okay. Don't dirty yourself, okay? Yeah. Are you finished? Yan yung ating pandesal. Ready for baking na. Ready to go to the oven. Proofing is done. I do love you. Yeah. Waiting na lang. Na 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 na. Okay. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Yeah, medyo okay naman yung aking pandesal. Medyo magandang tignan. Sana masarap nga lang to. Tignan natin. Oy, may bisita kami. Pwede mo na siya apple pero tiil lang. May bisita kami o tiil lang. Tiil. Nakalaag na siya. Laag din ni Pun. Ay. Nahiya yan siya. Sa mga bisita. Sa sakbana. Ayan o, mga bisita. Bisita, nakalaag na, suka. Nakalaag na. Sophia. Eh, hi. Hi. Order na magsabon pa sa sabon. Model ako sa sabon. Model sa sabon. Naman to. Nara. Ganda. Ayan. Palit na magsabon.